Send ako. Upang maglaro ng online games. Kaya maaga pa lamang ay dumating na ang kanyang mga kaibigan. Nahalo sila na ang gumising kay Tonyo. Tonyo, Tonyo, nandito na kami ni Julius para kalabanin ka ulit. Pabawi kami sa'yo. Kaya bilis, bangon na, Tonyo. Oo nga, Tonyo, bilisan mo at may naisip kaming paraan para mas exciting ang paglalaro natin. Naku, sige na nga, para matigil na kayo. Ano ba itong sinasabi niyong mas exciting na laro? Relax ka lang, Tonyo. Simple lang. Magpustahan tayo. O diba, mas cool yun. At hindi boring. Di tulad dati, kaya ilabas na ang mga pera, tol. O sige ba, yun lang pala eh. Huwag kayo mag-alala, tatalunin ko kayo ulit tulad kagabi. Ha ha ha. Inilabas nga ni Tonyo ang kanyang naipong pera at nagsimula na silang maglaro. Masayang-masaya sila sa pagkakaroon ng pustahan. At sa unang round ay nanalo si Tonyo. Tuwang-tuwa siya at muling pumusta ng mas malaki para mas lumaki rin ang kanyang panalo. Ngunit siya ay nabigo dahil sa sunod-sunod na ang kanyang mga talo hanggang maubos ang kanyang pera. At sa pagkakataong ito ay kailangan na niyang gumawa ng paraan upang makabawi. Kaya, naku, lagot ako. Ubos na ang pera ko. Pero dapat makaisip ako ng paraan dahil kailangan kong mabawi at maibalik ang perang naipon ko. Saan kaya ako hihiram? Total, wala pa naman si nanay, kaya pwede pa akong humiram sa kanya. Ibabalik ko na lang pag nakabawi ulit ako sa pustahan namin. Pagkakataon ko na ito habang wala si nanay. Matagal pa naman siya bago dumating. Saan kaya niya nilagay ang pitaka niya? Ayun, nakita ko ng pitaka ni nanay. Ang daming pera nito. Kukuha lang ako ng 100 at ibabalik ko rin pag nanalo ako. Siguro hindi na mapapansin ni nanay kung mabawasan ito. Pagkakuha sa pera ay mabilis na lumabas si Tonyo sa kwarto ng kanyang nanay para ipagpatuloy ang kanyang paglalaro. Ngunit hindi niya napansin na may nakakita pala sa kanya. At siya ang kanyang lolo Ruben. Hindi na muna umimik ang kanyang lolo at hinayaan kung saan papunta si Tonyo. At nakita niya na ipinusta lamang niya ito sa online games kasama ang kanyang mga kaibigan. At masayang masaya sila. Gusto talaga ni Tonyo na makabawi, ngunit siya ay bigo pa rin hanggang sa matapos na silang maglaro at makauwi na ang kanyang mga kaibigan. Malungkot at kabado si Tonyo sa kanyang ginawa niya dahil alam niyang masama iyon. Ngunit napilitan na lamang siyang gawin iyon dahil sa kantsaw ng kanyang mga kaibigan. At habang nakaupo si Tonyo sa sala ay biglang dumating ang kanyang nanay Sonya. Oh anak, bakit? Ba't malungkot ka? At hindi ka mapakali. Ano bang problema anak? Tonyo, magsalita ka. Wala po inay. Nag-iisip lang ako kung ano ang gagawin namin mamaya ng mga kaibigan ko. Pagsisinungaling ni Tonyo. Gusto na niyang aminin sa kanyang nanay ang buong pangyayari nang biglang. Sonya, dumating ka na pala. Bakit di ka man lang nagpapaalam sa akin? Hanap tuloy ako ng hanap sa'yo kung saan-saan kanina. At kung saan-saan din ako nakarating sa kakahanap sa'yo. Siya nga pala, may gusto akong sabihin. Kinabahan si Tonyo sa sinambit ng kanyang lolo Ruben, kaya lalo siyang nag-alala sa kanyang ginawa. Ay, naalala ko nga pala tay, na iwan kong yung pambili ng gamot nyo kanina. Kaya saglit lang ha, at kukunin ko lang ang pera para makabili si Tonyo dyan lamang sa kanto. Kinuha nga ni Aling Sonya ang pambili ng gamot sa kanyang kwarto at nagulat siya dahil kulang ito ng 100. Kaya, tay,
May nakita ka bang isang daan? Kasi kulang na ang itinabi kong pambili ng iyong gamot eh. Send ako. Upang maglaro ng online games. Kaya maaga pa lamang ay dumating na ang kanyang mga kaibigan. Nahalo sila na ang gumising kay Tonyo. Tonyo, Tonyo, nandito na kami ni Julius para kalabanin ka ulit. Pabawi kami sa'yo. Kaya bilis, bangon na, Tonyo. Oo nga, Tonyo, bilisan mo at may naisip kaming paraan para mas exciting ang paglalaro natin. Naku, sige na nga, para matigil na kayo. Ano ba itong sinasabi niyong mas exciting na laro? Relax ka lang, Tonyo. Simple lang. Magpustahan tayo. O diba, mas cool yun. At hindi boring. Di tulad dati, kaya ilabas na ang mga pera, tol. O sige ba, yun lang pala eh. Huwag kayo mag-alala. Tatalunin ko kayo ulit tulad kagabi. Ha ha ha. Inilabas nga ni Tonyo ang kanyang naipong pera at nagsimula na silang maglaro. Masayang-masaya sila sa pagkakaroon ng pustahan. At sa unang round ay nanalo si Tonyo. Tuwang-tuwa siya at muling pumusta ng mas malaki para mas lumaki rin ang kanyang panalo. Ngunit siya ay nabigo dahil sa sunod-sunod na ang kanyang mga talo hanggang maubos ang kanyang pera. At sa pagkakataong ito ay kailangan na niyang gumawa ng paraan upang makabawi. Kaya, naku, lagot ako. Ubos na ang pera ko. Pero dapat makaisip ako ng paraan dahil kailangan kong mabawi at maibalik ang perang naipon ko. Saan kaya ako hihiram? Tutal, wala pa naman si nanay. Kaya pwede pa akong humiram sa kanya. Ibabalik ko na lang pag nakabawi ulit ako sa pustahan namin. Pagkakataon ko na ito habang wala si nanay. Matagal pa naman siya bago dumating. Saan kaya niya nilagay ang pitaka niya? Ayun, nakita ko na ang pitaka ni nanay. Ang daming pera nito. Kukuha lang ako ng 100 at ibabalik ko rin pag nanalo ako. Siguro hindi na mapapansin ni nanay kung mabawasan ito. Pagkakuha sa pera ay mabilis na lumabas si Tonyo sa kwarto ng kanyang nanay para ipagpatuloy ang kanyang paglalaro. Ngunit hindi niya napansin na may nakakita pala sa kanya. At siya ang kanyang lolo Ruben. Hindi na muna umimik ang kanyang lolo at hinayaan kung saan papunta si Tonyo. At nakita niya na ipinusta lamang niya ito sa online games kasama ang kanyang mga kaibigan. At masayang-masaya sila. Gusto talaga ni Tonyo na makabawi ngunit siya ay bigo pa rin hanggang sa matapos na silang maglaro at makauwi na ang kanyang mga kaibigan. Malungkot at kabado si Tonyo sa ginawa niya dahil alam niyang masama iyon. Ngunit napilitan na lamang siyang gawin iyon dahil sa kantsaw ng kanyang mga kaibigan. At habang nakaupo si Tonyo sa sala ay biglang dumating ang kanyang nanay Sonya. Oh anak, bakit? Ba't malungkot ka? At hindi ka mapakali? Ano bang problema anak? Tonyo, magsalita ka. Wala po inay. Nag-iisip lang ako kung ano ang gagawin namin mamaya ng mga kaibigan ko. Pagsisinungaling ni Tonyo. Gusto na niyang aminin sa kanyang nanay ang buong pangyayari nang biglang. Sonya, dumating ka na pala. Bakit di ka man lang nagpapaalam sa akin? Hanap tuloy ako ng hanap sa iyo kung saan-saan kanina. At kung saan-saan din ako nakarating sa kakahanap sa iyo. Siya nga pala, may gusto akong sabihin. Kinabahan si Tonyo sa sinambit ng kanyang lolo Ruben, kaya lalo siyang nag-alala sa kanyang ginawa. Ay, naalala ko nga pala tay, na iwan kong yung pambili ng gamot nyo kanina. Kaya saglit lang ha, at kukunin ko lang ang pera para makabili si Tonyo dyan lamang sa kanto. Kinuha nga ni Aling Sonya ang pambili ng gamot sa kanyang kwarto at nagulat siya dahil kulang ito ng 100.
Kaya, Tay, may nakita ka bang isang daan? Kasi kulang na ang itinabi kong pambili ng iyong gamot eh. Hindi ako pwedeng magkamali dahil binilang ko yon kagabi bago ko isinilid. Lalong kinabahan si Tonyo sa kanyang narinig dahil alam niyang siya ang kumuha nito at wala na siyang ligtas. Nilakasan na ni Tonyo ang kanyang loob at agad na inamin ang kanyang kasalanan sa kanyang nanay. Patawarin niyo po ako, Nay, sa ginawa kong pangungupit sa inyong pera. Hindi ko po napigilan ang sarili ko kanina dahil natatakot po ako. At saka, natalo po ako sa pustahan sa online games kasama ang aking mga kaibigan. Kaya naisip ko pong humiram sa pera ninyo nang walang paalam. Pero ibabalik ko naman po talaga. Basta makabawi lang ako. Kaya lang, talo pa rin eh. Hanggang sa matapos na ang laro namin. Gulat na gulat si Aling Sonia sa kanyang narinig mula sa kanyang anak. Hindi niya akalain na magagawa ito ni Tonyo. Anak, ano ba itong nagawa mo sa amin ng Lolo Ruben mo? Kahit na may intensyon kang ibalik, hindi ka nagpaalam, malaki man o maliit ang halaga nito ay isa na yung pagnanakaw. Yan ang lagi naming payo sa'yo, di ba anak? At yan din ang pinag-aaralan ninyo sa paaralan at turo ng inyong guro. Bawal magnakaw at ang hindi pagpapaalam sa mga bagay na kinuha mo ay isa ng pagnanakaw. Opo, nanay. Napilitan lang po talaga akong gawin yun kasi naubos na pati yung perang naipon ko kaya nagawa ko po iyon. Apo, alam mo ba na sa kakahanap ko sa nanay mo kanina ay nahuli kitang lumabas na may hawak na pera sa kamay. Kaya hinintay ko lamang na umamin ka, Apo, para sa iyo manggaling lahat ng katotohanan. At mabuti naman at nagawa mong ipagtapat sa nanay mo dahil hindi maganda ang iyong ginawa. Mawawalan ng tiwala sa iyo ang iyong kapwa, lalo na ang iyong pamilya. May mga bagay, Apo, na akala nating puro biro at laro lamang, pero ito pala ay makakasira sa iyong pagkatao. Gusto mo ba na hindi na kami magtiwala sa iyo ng nanay mo? At isa pa, Apo, piliin mo lamang ang kakaibiganin mo dahil kung sino ang madalas mong makasama ay magiging katulad mo rin sila. Kaya mag-ingat ka sa pakikipagkaibigan. Opo, Lolo, patawad po sa inyo ni Nanay. Hindi ko na po uulitin at alam kong sobrang laki ng kasalanan ko kaya nagsisisi na po ako. Tonyo, patatawarin ka naman namin anak at bibigyan ng pagkakataon na magbago. Pero ang kinuha mong pera ay dapat mo pa ring isauli. Kaya babawasan ko ang iyong allowance hanggang maibalik mo ang 100. At Apo, tandaan mo, iwasan mo rin mag-cellphone para hindi ka na natutuksong pumusta. Dahil ang pustahan ay isang sugal at hindi yan nararapat na matutunan ng mga batang tulad mo. Maliwanag ba? Opo, Lolo. Tinatanggap ko po lahat ng bunga ng nagawa kong kasalanan. Kaya salamat po sa pagpapatawad niyo ni Nanay. Ang mahalaga, naintindihan mo kung bakit namin ito ginagawa sa iyo, Tonyo. Kaya bukas ay kakausapin ko rin ang mga magulang ng mga kaibigan mo upang malaman din nila ang nangyayari sa kanilang anak at mapagsabihan din sila. Maliwanag ba ang lahat sa iyo, Tonyo? Opo, Nanay. Salamat po ulit sa mga payo ninyo at pinatawad niyo ako. Malaking bagay na po yun sa akin, Lolo Ruben, ang maibalik ang tiwala niyo sa akin. Pangako po, hindi ko na po uulitin yun.
At upang makabawi sa kanyang kasalanan, ay nagkukusa ng magtrabaho sa gawaing bahay si Tonyo. Masayang-masaya na sila at maging ang kanyang lolo Ruben habang pinagmamasdan niya ang kanyang apo na nagwawalis sa kanilang sala. Naway may napulot kayong aral sa ating kwento tungkol sa pagiging matapat sa bawat sitwasyon para sa kapakanan ng iyong pamilya, lalong-lalo na ang tiwala ng iyong kapwa. At dyan na nagtatapos ang aking may